Welcome kay kaya katamong Vlogero Streams at magbalik na kayo na naman. Ako'y Chay at dagdag kita. Ako'y Ral. Nate. The Boy, Kimboy. Ating pisabihan tayo ngayon guys. Tungkol king pamagkaluluda rin guys rin Pilipino. Nandili dakal kalulu kining kaya katamong bansa. Pero ali kasi dahilan na kaluluta mo nga ating tamo nga kita mikukwalta kalupakan diwata biglang biglang pati boy itang mama nga nipas. Boy tapang. Isipan nyo reta. Nung isipan nyo palagay yun wala namang profession talagang man doktor, man engineer no? Kasi yung isipan da rin dakala Pilipino deng makwalta mo retang doktor, engineer, pilot kita nga ating profession. Kapare palagay mo, bakit mas dakal na rin kalulong Pilipino kaya katang bansa? Pilipino, siyempre. Siguro, metong namo rin karetang opportunity kaning bansa tamo. Kadwana nita itang trending kayong pamananggapan ka rin magobra, mga yan. Thinking lawi ako yan. Itang bulos-bulos sa basta-basta kayong pera Itang baga tinga pera, mas kinanong mo, salwan mo. Matang pamagastos na pare. Yung pamagastos kayong financial Kuratang kayo ngayon online na sugal pa, datang online sabong, itang scatter, then parang dakal na malulukan mga sanglahan itang scatter. Metong pa nung dakal kay mapali puntok. Hindi mo, may samputlo, bisa lang bumawi din. Saka nanunan mga isip da pare dito, datang mga parang. Halip po itang tutoy tangaman mo kasi itang pamagkay mo rin pamagbulos mga yan. Kaya na ang simpleng kutang aming metong nga Pilipino, dinandang metong nga milyon yan naning gawan mo. Madalas nang pakibat na sali kong makanyan, sali kong makanini. Mapinalaran ng damdaman mong magnegosyo Usually makanyan lang. Yung mindset ng tambing, gastos. Alitang mika pera ka nung mga nanuming apalakal, makanyan. Tang apalago, makanyan. Padita ka na kasi padita kaya kung nung balbalan mo yung libo, happy na ito. Padita ka na yung paditak Pare, dita ka na value tang makanta na. So ito. Tatya kasi may balbal yung libo bala mo. Happy na, tuloy-tuloy na ito. Bala mo lang nakalibo hanapin mga nita Balam dinala niya mo pare. Usually kasi pagsasaligan timo kayo pare kung kita king mall ikitche presyo na 998 nananing lawi yung ka rin patse sinabi sa limong kain makanya mo ang makanyan itang kumbaga mo itang mindset mo itang bala mo itang may katipid ko makanyan kasi tapin 900 bala mo parang naluwa nila ko na patakit ang libo yung lawi da kasi rin ngaliwa ka rin dapat ming tutong kaya ka rin matipid pag yung 998 ikit me as 1,000 kaya ka itang balong yung gastos pero nung ikimita 900 dyan mo itang round up may kitang pinakakaya kitang pinakamura na pinakakain na low value na ng libo bala mo tapin i-round up me mga yan round up me yung kaya 900 samantalang doon ang pesos libo na wapin tsaka itang kaya hanapin itang balance timo bilbal mo na yung libo at yung kapang 900 ba't itang 400 isipan mo ating ko pang 500 patse ginastos kayo 400 ating ka pang buo bulos may parang itang kaya sobra yung bubulos isipan mo kanitang mitagan tang mabilog pa itang mitatagan mo yung mentality kasing problema king Pilipino yan makanyan kalupa king mintaya king mall muta king mall makanyan may kasali kang malan sa liming malan dati yung 2,000 sa lime libo niya mo. Kaya ba mumuli kapag maragol mo na may katipid ko among mga niyan, may katipid ko libo among mga niyan. Kasi 2,000 niya ini, libo niya mo. Pero nung isipan mo talaga may katipid ka ba? Ali may gastos ka Yan naman dapat sa alimalan pero may paggastos kang huling makaselya mga niyan, isipan mo may katipid ka. Kaya niya darat lang tayong tanga mo nung impulsive buying. Impulsive buying itang ala naman king budget mo. Ngayon huling ikit may opportunity na mura yan. Gangin may kailangan. Ingkutang ka rin, opportunity ba talaga o syempre, nung pikakain mo, alina yaman Iya ko kasi, yung kay mentality ko pangaras king makanyan. Kareng bagay-bagay Yan ako man talaga sasaling kay leisure Ating kumang gagastusan, kalo ba kareng games kareng, mo yan, sinaligong PS5. Bakit sinaligong PS5? Alitang huling bisa akong mamiyalo. Kasi yung bisa akong mamiyalo, pamiyalo ang kaya lagi yan. Sili kay yan, huling metong kay isip ko Kay niya, makanyan, gagawan ko lang asset or kay ali ko lang gagawin liability kalupa na nito alang masyadong mag-stream PS5
Minta mo yung problema ngayon, ako gagawa, uling medyo busy. Isipan ko, alam masyadong mag-stream a PS5, at ako pag mag-stream kong mga niya, natin lang opportunity din aliwa, ayal bendoret ang PS5, apyalong kay metong nga Pilipinong ay malagad lang mo rin mag-stream a PS5 kasi naman ay gana-gana ating panyali. Nung ating laman panyali, naman ay gana-gana ating panyali, mag-stream la. Dahil ating PS5 Kumbaga, yung pangasalina, pure hobby mo, aring aliwa. Happy mo. Ating kung switch mo naman, sili ko lang ali para kaya mo itang piyalong-piyalong, yabang-yabang, mga antali, kaya ka. Poren, ito mo, bakit kasaling kamerang makanyan, bakit kasaling tulong makanini? Pwede na ako mansaling sapatos, nung mahilig ko mga sapatos, wari, yun naman bayo kay salwan ini, magkano la rin, o tena ako mo saling sapatos, pumorma ako pa. Iya ko kasi piningisipan ko, bayo kay pagkaya sili ang ating return of investment kagad. Kitang lulub, kaya ba lang mo maging bisyo na rin, masanting galyan mo rin, gawan mong bisyo, paging sa salwan mo, nano ba ni balik nakakunin niya, Nakagamit mga yan. Itang pamormami mo, Kaya pamormami mo, hanapin. Sali ka pa rin. Wala na ka mang pera ng mga yan. Sali ka itang yung pag-investment mo mga yan. Ano pa rin kaya ngayon, parang gold, matalik ang mitas ngayon ni pari. Sali kang gold. Actually, matalik ka talagang mitas kasi na dyan. Bagkaya kami yan penitang iban yung forex. Ayan, actually, baka actually kay monitor tayo ni in gold matas siya. Ayan, mid-pump niya talaga yung gold. Kapin niya niti-trade niya, yung gold. Matas siya talaga yung gold. Sobrang mag-fluctuate yung marketing gold ngayon. Kakain mo naman pare, itang graphite, may pa yan, i-black siya talaga. Matas siya kaya yan. Dati ang 1.7 par ngayon, pilano ngayon per gram. 4.2 na yata pa. Grabe yan 4.2 na. 4.2 na pa per gram. Malapat yung mag-stain gold, kaya natatandaanan ko mga 2.8 mga yan 2.8 mga yan. Palipar, 1.7 yan. 1.7, 1.9, mga yan. Ngayon 4.2 yun. 4.2 na yata per gram ngayon par. Solid yun. Ngayon yung metong pangkaida rin Pilipino par, itang king opportunity, mas lalawin din itang igastos daw. Hindi mo? Wari kay ngobra. Makain naman pangaras kay ngobra Isipan mo, sabihan na ning kaya, mangailangan kang kaya, NBI, mangailangan kang medical certificate, police bayo ka clearance. kaya, pa sigurado ka nito Wow. Huling obra yung pisa sabihan, gagastusan dito. Willing la. Pero pangaras kay opportunity, tikalo pa na ning kaya, karakala mami opportunity direct selling iko mana ko kasi mahilig magbenta anong makanyan ko kasi mahilig ako ma-sales stock pero isipan ming meto nga Pilipino, pa-check kinuwento na yung meto nga pelikula pa. Kinuwento ay kasanting na pala nitang kaya kasanting na pala nitang nanitang bayong pelikula ng tang cartoons tang panganak tang Ultraman. Ay tang kaya. Dating Ultraman yun cartoons na may palabas. Inside Out yan. Ito Inside Out wait ang bayad. Ito kinsinita. Kinsinita. Isipan may kinuwento may timo par kinuwento kay Inside Out. Aboryanan may tiki mo rin pamilya mo. Masanting nga kanitang Inside Out. Par may happy sa ligo kaya katang kwentong barbero, kwentong kaya mo. Kinuwento kaya because silsing kaya itang word of mouth hanapin. Word of mouth advertising ng mga kanyan. Tang kukwento may kay ba't mo potang ating kasariling product ako kasi kaya ako kasi mahilig magbenta. Pero aldoldo yung Pilipino magbenta tayo. Di baling kaya baling kwento na ning metong kaya. Maski ding marites magbenta la rin. Bebenta din kwento do. Bebenta na maniwala ka makalimigit ko. Yung pipisalida ka rin para bibuild bago mga nita itang ding magmarites na naning bibuild ka sarili da kanta itang may haw na akong may kabalita kanini kahit niya palang kabit. Umumuna. Kasi minsan magtaka ka na nung enjoyment na nito kabud niya sa sabin. Itang naman mag-benefits ka kabud niya sa sabin. Komo na kaya itang patse balamating headlines kalupa na ning bala may kaya. Bala may makanya na ikit kaya din. Ikit kaya niya ng babae. Unong ninumong mumunang reliable source mga yan. Ang matang stand example na mo, patse minalbeta mong kaya kanta yung batang 90s, minalbeta mong Ghost Fighter. Patse kaya ba may takip ko keng kanto na Iben me, anong makanyan. Kaya ba't si Karakal ko ikit Mumuna mo sabihan. May niyang kinain ng Eugene na naman itang Lipen niya pare-pareho tapos kwento yan. Ipakwento kayo. May Eugene na mga niya niyang niregan. Ikit kita. Itang bala mo, i-re-react yung itang kaya. Re-react yung itang nung nandang para-pares yung ikit. Re-refresh yung kayo. Ilben nyo. Kanyang kaya ni, kanyang magdota kami. Kaya rin yung mid-dota. Lumol kay keng kaya, keng shop. Pipagkwentuhan may pamilyari. Ako, kaya ko, may farm ko keng kaya. Singkabida ko pa yan initang piyalong singkabida ko pa
si Semenyo pa yung detalyado na ng malilyarin kitang Ulitan nyo mo. Ulitan nyo mo. Akong pangatlo na nagtanita nga man dati na akong pangatlo, sabihin nyo spice pada. Sabihin nyo power. Power na. Is na naman. Itang makanyang tamong hanggang maidakal pa kalulong kayong Pilipinas. Ing meto nga kesantingan masiyain masangting keni Itang ali negative yung aura. Isipan mo simpleng mga nito. Pimyalungan yun ba't pisabihin niya po. Sabi dapin, wala nang mas kahit ang manyaman pang manuknangan kayong Pilipinas, basta okay yung source of income mo. Unlike mo ka rin kingalong bansa kasi patsya ka rin ka menuknangan, ultimong panyali mong asin talagang makabudget. Makabudget Pero kaya mo, babudgetan tayo ba yung panyaling asin? Nalita niya, kumbaga. Kaline. Pero kingalong bansa ay balang galaw mo ka rin talagang makabudget talaga. Gastos. Kini nung wala kang ulam gini at inyang tanaming siling bale, pwede kang manyad. Pwede kang manyad, kaya mo, yung typical anyaran ka siling bale, tang agod mo tang manyad, di ba? Agod, kay kalamungge. Tsaka yung kay parting kasagitan dati yung pangini. Malawat yung kay pare, malawat yung tapin, kumbaga malawat. Itang dati pare. Agwat niya pare. Itang kanita pare. Itang magkasakit ka pero manakit ka mong nanong tanang pare. Pagkaya mo. Tapin, no. Kaya ka pangini pare. Lalo na ngayon pare kasi mumunan dili, may ginong masyadong konkreto mo naman ding siping balet. Ang ding baleta, siyempre mumunan dili, concrete na lang mo rin. Tapos, gawat na nung subdivision, ding balege ni. Panay pang Diba? second floor na. Second floor. Third floor. Kanita parang kesantingan mo rin kasi. Kanyang minunang panahon nata na mo. Ding balet, tinlambakod pa. Tinlambakod kay bata tinlang space sa gabon. Uy, tapin niya. Kasi pintay tang tao, mamalis siya, papalisanin tami nga anak bagabulong. Dakala tanatanaman Ngini, talagang pag-maximize doreng bale Siksikan. Panodo dala. Anyang panahon kanita, ingloti, mga luwalas. Pero ito mas kaso rin tao, Pero ngayon Manakit kang kapurit samsama. Holi ng Pasko. Holi ng Pasko keng gain. Ikaw ba, na-experience mo yan, king gabon. Ano yung kain. Experience ka pero may magiging nag-gaman ka rin ba? Okay na kayo ka rin Okay. Mga nyaning kain. Labanan ngayon Kanita, masanting manyese manok. Ngayon ang makapanyese manok. Ngayon yung banguran mo Mayari ka balat. Kan siping bali. Kanita para lang mo. Kulos larang manok. Ding manok yung manok mo kabulok ng taklana. Itang mga yan. mo balo nung ingmigbayo yung panahon o yung mismong tao Tsaka mananam ka parting akain mong tanam mo. Akain mong mamungan. Ngayon yung pagigit ng tanam mo. May mungan munga yung takapilan mong kain. Ngayon mo, rin mga kwarta Ding mga kwarta. Kanita, basican mo yung ulam mo ulam mo, balasenas tuyo. Ngayon mo rin ang mga kwartang medyo kunwari, may kaya nga tangatlan patse mga lamong tuyo ang pong kaya, balasenas i-post de pa itang i-post de mo kakain muna ako ng kaya. Ito mong papakita mo, malambat ako ngayon mamangan makanini datang style na makanyan. Pero siyempre, data timeline data, newsfeed data, ilaring hari ka rin hanapin. Minsan kasi, ditang torta ating mungikit nga sinaliya ka nung kaya, may SNR kasi miss na yung tuyo. Atin legit naman, naman tuyo talaga yung SNR. Pero itang miss na yung tuyo makanyan, itang talagang kinain niya pa pepakin niya pa itang big SNR ko sinali kong tuyo itang kaya miss ko kasi mga tuyo Kumbaga, miss na yung tuyo o natin tindahan sa bimbalit yung makante. SNR, karapik mayabang yung SNR. Ating pisalwana na kaya. Walang pepakin nang basta-basta yung tuyong Tuyo na. May sinaliya pa SNR. Siguro, ba't pa Amerika yung tuyo ngayon pare? Pero nung lalawin mo, lulto kakaklakan buntok ka rin Ito na supplier na par. Sali ka tuyo, ka pa SNR, tinamangking kaya. Palagi ako yun pare, ba't Pilipinas naman, dinurot siya ang binyay, kaya ba't may balik yan? Baka mas malinis lang pa rin tuyo na rin yung tindahan. Siyempre ito, dinurot na ito pa. Dakal ni Raita, dakal ni Pibatan. Yung malilyaring yun bula mo yung maging trending na yung ugali na ng tao, utang apapanalben na yung social media talaga. Daw masyadong apapakit nung nano talaga yung tutudang ugali, uling ping
king social media. Yung Kay parang kumanta may- na kasi masyado tanang expose talaga kayong social media ngayon eh. Bala mo yung maging basehan na ng isto, yung king social media. Wala na talaga itang tutong nung dapat ikilos. Kunyari, dati ala naman dating pika ka rin ulam-ulam mamakanyan. Nanyang panahon kanita, naman masyadong kaya. Pero ngayon medyo marama rin yan kasi hain mo yung trending kayong social media haliwa nambla mo singkanya man ka kanan paniya ka nga to Starbucks or coffee shop makanyan kanita lang ang makanyan eh Hala, alang makanyan. Wala rin kasing Facebook ang tapa. sabagay sabagay oo Kesa tinga na kanita, alin, hanggang lang Facebook kita naman eh. Kesa tinga na kanita, tang sipig tamong balikan tanay, di la kaya, darang alis. Di la Joel. Oo. Potang di nanda kang magluto lang. May pamalit ulam, makanyan. Oo, Ay, thank wow, you. wow, wow. Na, abatay may pakanagtang ulam makaya. Potay kayo magluto ah. o bibilang ko na Masandang pinag manito. ulam yan na pa kanita May pamalit. Kaya ba tayo maging ulam, tangating okra, tanggay, puto ito. lagat na Ngayon kasi nano mo, nang kamali, nang malya atin yung value eh. Sipan mo, okra, sali kang okra kanita, okra, ang takaking gulo mo pimbali, atin makanyan, tingkang akit, ngayon eh. Hala, may sakit. Arareta mo siya di kung kamatis nandin, ano lang peraso, 52 pesos. Eh, so Kamatis. kamatis siya pa gas na May kan nasakit na kan eh. alay pa yung tutungong ulam ka rin kamatis siya pa Sa Digupin makasali na akong century to na ganyan. mas mura pa yung bumburo na pa. wow pala dapat Itang 52 mo ito, tiltilan niya mo. O pa, Tiltilan niya. sindag Tiltilan lang niya. bayag kayo pa, kalasida pa. Hanapip ito kamal niya. Sa 200 ka rin kilo, mari. Kumbaga pare, nung iwari atin yung joke yan, yung sabi da, mana ang ulam tama na, puksitan eh. Iba tanyang kanyang kalkulat na pare, kamatis siya o bawat lasang puksit yan. O yan, pusit mo yan. Iyan ay puksit mo yung kamatis ano. May namakain nginitan eh. Hindi na masyadong... Yan na applicable. Well, kasi mas bal na yung kamatis kayong pusit ngayon eh. Ang pagtaka ko mo rin, nekot ako din kahit kanyaman na kanyaman tang kahit ang corned beef rodeo, ano rodeo? Wow. Tandaan niyo ita? Rodeo. Tabubuhay na kayo. Rodeo, rodeo, Bubuya laman tapat. Yung kanyaman to, ngayon kabud niya ala ito. Ito yung kaya kamanyaman, tsaka yung century to na ngayon nilipat dahil kahit ang premium itang dati na laso. Premium niya. Premium tanggulay maluto. Premium yan, na century to na premium ano. Niya ito, 86 ito eh, 86 yata o 82. Oo. Itang basic kato na ngayon yan ako magtaka nung bakit makanya laso. Kasi ala na talaga ka rin. Sasabay lagay kaya rin. Sa pending market. Nakalakalaban siyempre. Oo. Giwating adong portion na yung flavor. Buri may takman itang dati mga tatakmanan niyang anak ha. Sa ligang century to na premium ano. Wow. Yung pansit kanton, may wala na rin tanggay. Itang malati, dating laso. Itang medyo Malati niya. malating guy. Buwan eh. Kanyaman ito dati. Itang malati niya. Ito mo, ulaman me. Itang itong mga pasit kanton, dakal ng mga kan kasi malasayapin niya. Kanita pa Ulam me ito para. Ulam me pa Pache, kanto. tambaya na kanito, mga ning isip de. Oo. Ang kay. Kahit Pansit kanton, ano. dakalan niligtas sa kaing pansit kanton, niligtas sa danok, karing magaral. Wala ka rin abusado naman para dakalya pete eh. Oo. Kaya may kasagot ka eh. Karing abusado. Dahil pete, karing may UTI, mga yan. Tapos, yan, sakit kayong kidney. Sakit yung batuan. Sakit Oo. Kala niligtas danok, dakala naman tinuklit pa. Dakalit yung lipag yan eh. Wow, biya mga tayo. Saka, Parang minsan nagbayad na lasa pari. Yan ang nakalupit ang pasikan mo Uy, talaga. parita mo nun ng pasit kanton, potang niluto mo talagang masi kumakamong ditak-ditak. Bawo na pa, bago na ulam yan. na Malasa niya kitang kaya na. Pari tapang pagsahog na. Hindi par, lagyan mga tasag na ng katabang at katabang. Katabang, mga yan. Kapatid na. pang noodles na partang ala ng lasa eh. Wow. Kanita yung noodles, dahan. Kanita parang ganudel siya pari niya. Balang man niya nasalyarin. Parang gala ng sahog. Manipis siya kay Manipis siya kanton. Manipis kanta. So ita, may balik tamo kayong kay, bakit dakala kalulong kay, dakala kalulong Pilipino. Mumunan dili mo rin kasing kay, ela mag-compute kay, ela mag-compute sweldo do. Ang pong expenses da. Nung pika kayo mo, kalupay dun. Kaya beta mo kayong vlogero. Kinompute kayong kay ni, sabi ko kaya, mission mo timalyari, akong makanya na aberya. Mag-absent ka mo, magkaya ka mo. Ala na, tabla na par. Kaya na ka, ulang na ka, negative na ka. Nya kay, sapat talaga tutuman, sapat yung kay, sapat yung sweldo na ning metong ordinaryong Pilipino. Pero, nung i-budget me at ikay me, ako me pa rin eh. Ako me pa rin tang kay talaga itang, ita mo, magtsaga ka kayong pagule-gule. Pagtsaga ng gule, mas mura yung gule kaysa kayong karni-karni. Ala na kapi pera kay, ba't ngulam mo, panay pang steak ka na. Babi, manok. Ne? Sipan may itang itong buong manok pa, sa lumita 200 plus yun. Nung lima kayong
mangan. Nung tapar, kay pamamangan mong makanyan at misad sa jaya kita, kita may itong buong manok. Ang metong buong manok, huwag masasadyaw nung itapin, mga tayo presyo, kaya ba't gawin mo yung daily mo yung manita, talagang makatipid. Kakaya, matdas ka na Pwede ka na doldo. Kaya ako sustainable tang mga nitang lifestyle hanapin. Kaya kami pare, kanito, kapit ng kilo par, nagyumi niya pare. Wow, kasi Ngayon par, aduan ng kilo par, bitin niya pa eh. Kasi wala nang value itang penyali mo kitang adwang kilo. Wala nang value kasi itapin maling sa salon mo yan. Wow. Ing ngasali mo kanita, ing king libo kanita, ing ngasali mo dakalya. Itang value ng libo, mas mabayad mas siya. mabayad Kung parang ngini, kaya ala ning nano yung ngasali mo kay libo ngini. Kanita, tika libo nung takaking mo, medyo mayabang-yabang ka pa Wow, pare. medyo talagang Dakal nila ba yun? mabudget na ka, Tsaka mga dahil ganyan. Dis na niya ping mag-chemical kaya. na par. Dis na niya ping McDonald's, sila pong Jollibee, tang meal kaya mo, 29. Yaw, tingis Wow. na kung kaya, 29 pesos siya mo par. Tatanda ng Pero bukid daw. pwede kay Jollibee par, di ba? Tang kaya mo kanta, 20 pesos siya yata itang burger kanta pare. Wow, wait, ang anyang mag-Christmas party, bakit ba't yung Jollibee, apa mong yung kain yan? Par kasi yung burger ang pong spaghetti kanta par, 50 pesos mo par. Wow, mga taya mo pin. Wow, mga taping Ang dis nang kitang 20, ali naman tang 29ers atin ang mga nita ngeni eh. Wow. Kapilan pa mo pe. Dis nang ko talaga itang mila balampe kamal nitang kaya eh. 29 eh. Anak ko pa kanta nyang kailan na tatang kumakanyang ka rin king Jollibee Angeles. Kening kaya rotonda. Kaya ko Mga atanda na presyuhan kanta 29 niya. pa. Oo. Itang makantaya kaya. Kaya ba't ipamasahe mo kay jeep magkano? wow, mura pa masahe ka nito. Ngayon ako nabalo magkaning kay ma'am. Madalas kasi magmotor kayo na parang magkano yeah. pamasahe yung jeep. Ako Siguro, nabalo. last kong may jeep talaga, malabat na mo rin. Siguro mga 15 years na, mga yan. 5 mong peso kanita. Oo, 5,000 pesos. Pesos kay pati pa mamaya. High school, balo ko. Kayo lundag ka Hindi pa. na pa yung 250. High school, potang estudyante ka, biyawing 250, tanggapan na naman yung driver. Kasi, Par, kamura mo yung pamasay ka na par. kung pamasahe ka na. Kaysa sa kami ganito, sa kamura na naman, sasabi kami lang ko. kung 1, 2, 3 kanita. Sabit Medyo na. marakal mo rin. Yung balay Oo, kwentang... Oo, Unahan marakal mo ganito rin. kan sabitan. Oo, Dapat po kaya malapit sabitan. na kami kantuyo, lukutang na ka eh. Waning panay na pang humaning sa ken, pare, bayo ka lukso. Kung Sabi, isipan kami mo ganito, pa nung lukutang kami, itanang kang mamantaryo. Oo. Sabayan mo pala kung may kisakya ka mo. Sabayan niya Wow. kanita yung kay. Tang- Yung kulay yung jeep. Pero pati linukudang kami, stop ka, may subsub ka rin, mayari ka pala. Ing kay, dapat mamulay ka rin kakalundag mo. Ing kay kanita pa. Kareng jeep makanyan. Napansinan nyo rin ang kaya, pansinan nyo rin ang style mo at sulaging kaya, dulo-dulo. Awo. Ay, ba't kunwari matutod lang. Madalas ako ito eh. Yung ang tutututod ka mo, ano? Kareng dulo ng sakyan Dulo, pero legit na may patutod ko kay jeep, tang may pabagsak talaga yung kaya ko. May kaya ko, may pakirot ko, medyo may pakarinaya ka pa kanita eh. Wala, puso yung mga yan. Dapat ang... Tang talwi na kamo sina kay. Pwede Kaya papakle, lalawin ka pare, ka. paano ita? Papakle, pare. Papakle na eh. Makaka-nervous. Itang sakya kang tauli, kaya ba't pawas-pawas? Kahit ang pag-selling ka Ayun. mo kanyan. Pare tang... Oo, lalo yung daw, tang blang sikat ka kanita eh, lalo yung daw nun eh. Huwag ba't ang baho mo, makanyan? Lumawas ka ng karela. Tang... Maraming pawas. Kaya ba't tang epa mo kasagad yung bulbit mo? Tang peso mo ka Oo. Tang kapamilit mo mong pachemisal ta kang Ali, batay, alatay tayo. Style mo, ano tang do kaya ka pa eh. Tang nga tatalaga ko, no? Makatil-til niya mo yung buldo mo. Oo. Mayabang ka pa niya pare. Mayabang ka. Kumari, medyo sukuli-sukuli ako. Tang na pa mo. Kumari, gym mo eh. Kung wari ka magkasakit ha, pero Pero magkasakit na Pero ka. nervous na ka kanita eh. Yung magkasakita mo, tsaka itang kain niya, alam control kayong sakit. Tang nanang karakal kain, napangkarakal kulang. Kaya pamasik na ka-chan. Iyo, masakit. Ito yung number 1. Kaya ba't ang mabagal pa yung magmaneho ka na? Happy Isipan mo kanita ka itang kada timo chune Margot na yan, makanyan kaya na mo. Ay, dumalan niya pa checkpoint mo. Ay, dumalan niya pa kaya tunang-tunang niya pang makanyan, nalag mo na mo. Makulamin mo kanita, pache Margot na tarin mamaya din. Oo. Pache kaya. Oo. Yung kaya niya sa Tulbiyak yung Clark. dumalan niya. Dumalan niya Clark, natin pong Margot, ano makanyan. Atin po, ano? Naman gatal niya kanito. Ante. Kasi pasamentadong dalan ganda na. Makabus dalan talaga naman Margot kanita. Itang kasug-kasug ka. Itang aliyali ka po mga niyan. Aliyali ka po. Lalo na pache ba't minuran? Ay, wow, mga tayong Tang pilak-pilak ka, burak-burak ka kaya.
Opportunity yan. Mapin niya, mga Ang papaklayan niya itang ating dutong nga kaya. Kalibutan. Dutong kita kaya. Wala nang inirete. Papaklaya Wala nang naman mga yan eh. Actually, pawala na lang mo naman yata rin Jim ngayon. Oo, Pakakayan face out na na. Orugo. Oo, ning natino man natang papalit ne. Til nang papalit kay. Ning bayaran di yata ito. Oo, bayaran di. Yung bala nito yung papakas kabayo kayo narap yun eh. Parang jeep ka nito. Saraw. Trademark Trademark na na saraw. kabayo po itang walang pang piyesta pang pare. aeroplano. Oo, pang piyesta king araw. Itang aeroplano. Oo. Yung bala rito nito eh. Trademark ni kaya yan, saraw. Yun naman yung gana-gana par, ability itang Tang kaya ito. tang sakyan ng upgrade sakyan niya na kasi sasabyan na par. malyak ano pare, milyon yata ito eh. No? Wow, magigit yan million par. Pila member mong babayaran to. Kuha mo na sigurong mati. Tingaliwa ba? Mutan mo din natin sa akin, surrender do rest again, ibeda la reta pwede. Dapat makanto. Oo, dapat makanta. Naksuta. Oo, kasi face out dala, hindi palitan dala. Yung problema lang ng takalala sa kanya eh. Isipan mo ito, pinis out din netong jeep. Mo naman yung sita eh. No lamelas dito. Norman Champ Bilito. Di ba? Di gamitan me, nung ginamit me, di makakaragdag kayong traffic na naman ta. Yan na naman. Alata naman dyan kining pitpitanin ng sakyan. Alata naman Tsaka maning para tutuman, sobra-sobra na rin sa kining guy, kining Pilipinas. Isipan mo, magkano mo, no down payment, tanang makanyan. Manikuha na ka sakyan, basta tika requirements. Wow, tapi no, kahit tutoy tang mata. Dapat ngayon talaga gawin na ng requirements yung kaya. Lenda pa yung balay, yung pwede bang gawang kaya na, garay, ano Tigang makanyan. parking. Number 1 rules ito dapat, tigang parking. Yan eh, yala. Kasi may kasakyan ngayon eh. Wala namang parking. Kinlandalan, baalala pa eh. Mabalala. Wala Tapos sinan mo kining Angeles, mas kinanungaldo, mas kinor ka dumalan, traffic. Traffic. Mas kinuha rin na parang ganyan traffic eh. Oo, mas kinor rin. Shoutout kita nga sa balang ko, wala makapark niya kayo ng karela pare. Bakit ka kaya? Ating lang parking par, pero hindi pa park yung karela, kaya tayang kanto. Wait mo. Wow, ito yung masakit. Dapat gamitan da naman yung guide parking da. Puta naman, sayang nga naman. Puta nga, negosyo lang yung parking da. Magtindala Wapin eh. Oo, ting masakit ken tang Kaso tigang li naman parking. pare, alaya malaman tang parking da par. Ting masakit. Tamo. Kumbaga, gawaning adwang parkingan. Oo, tsaka balaya par. Kasikip na na yung dalan par. Kakain seseda na ba? Then kahit dakal kain na rin sesese ngayon eh. Oo. No, betang aso-aso ang Aso-aso na. Aso man yun Totoo siya naman ang na aso. dapat patangati kang aso, either makatali or makakulong yun. Kasi manginis na rin eh. Ang inis la parte ng aso. Pagkarat ang aso par, linaso Ay, lang. oo, manyag panglaw ba? Ano yung panglan eh par. Oo. Itis ay kagana-kana par, pero nilason di wala na. Wapin Pinaso din yung aso eh pa. Para Balik lang. lulong na rin linasong mete par. Patulong marabul na. Oo, talagang nilason do rin. Kasi sabi-sabi eh. Naning Dora, may paglaso ng aso pa, Dora. Kahit siguro, oo, lason dagis. Pati nga sumuring ka rin. Mo yan? Buwa matayin kaya ka rin kasi yung arayat ating may kapangan makanyan. Tang maglibing ka rin. Kaya, eh. medali yan eh. Medalya. May glaso niya kasing katuwang ko ng tandagis. May kapangan tangaso. Ako maglibing kanita eh. Kanita pa. Kaya mo rin, na kulang mo rin tang kay. Walang manyayang oras hanapin. Oo, itang... Hindi mo, wala ko tingkang mong gagawa may niya na kang oras sa kay. Tang maglibot-libot ka po. Nawa. Dakal pangining makanyan. Wow. Itang Tanga tinakay, pagpabukas mo na yan, pare. managbirakang kay, makanyan. Itang pagpabukas mo pa yung Oo. dapat mo nang gawin eh. Procrastination, ano niya. Procrastination. Tang Kaya ba't kunya gawin ating pwede mo na yung ating ko pang ayaring mitagan pero ating ko pang mitatagan at lungoras. Kaya ba't kunya mo kayong ano. potang Oo. last Lumibot ko minute pa, eh. mga yan. Last minute. Tumambay Tutoy ko ta. pa ano. Para tang kay par. Kaya pin dadakal na ng kalungo, ding gaman na kenggabon paro. Nangalo ba? Oo. Pag demolish na imbis na atin lang kabiyayan, makanyan. Wow, Anti yan. Anti yan. Kalupa ka rin Jack, ka rin Jun. May itong panggastos yung gagawa malalyari ngayon itang manu pala eh. Oo. Eh, malauting... Pati Pati siya mano pa nabiyan ng tao ko. par. Demolish Ito din pa, bali yan. hindi na ako mabayaran. Dinimolish da ka. Ita mo naman, kahit ito kalat yun na tiyanta rin yung topic ka demolish. Baka nita din ngaliwa, aware la rin. Dapat mamayad tamong amilyar. Kasi hanggang ating titulo, potang kaya mabigla na ka mo, ing bale mo pala, keko. Iluwa na yung bandi, pisalin na ng gobyerno. Metong kareng dapat tandaan na rin kaya na kareng kaya barang guys. House owners. Kasi kaya yan, malagay ng milyar, babayaran niya dapat. Iya ko, kanya kumita-kutan kasi pilang kaya kung mamayad na milyar eh. Nya, itaparap tang pelingon kepin kaya ayo, kanita ang transfer. Transfer mo. Yan yung makakatakot, ang mabigla ka, o tating kong titulo, pala ka ako yung kaya mo. Kasi alam may pamilyar kasi happening kay government ito eh. Nya dapat talagang
makaset. Kaya nung timo sasaligang yun kay sigurado mong maski right siya mo pwede may nga patitulo. Kasi Oo. po to Oo. pati retang kalupag ni par kay ni Sapong Bato yata makakain na lareng keng radar tinong issue yata balam makanyan at inang isyung lulwal keng radar pong tabalo mo kasi yan yung meeting kay ning ako na papalwalin ka full detail baka meeting na nalarang kapitan meeting kaya kasi kanita kening pa mag-demolish da kaya kaya palengke demolish da yung kaya paring mismong palengke kaya ba't gawan de mo naman Sumasande. Sumasande. Tsaka dapat para pa lang mag-demolish, dapat mamila pang relocation, tsaka pabrendo pang makakain ng tao. Oo, ito kasi nakasalit itang milyari kay Margot Oo. Isipan mo on the spot manton niyang bali lipatan ni June Par, dinandara mo par, 5 days. Pagyan mo ala ko yung gamit mo par, saradingan yung buong balian. ay Alamang inap kahit ang Aldo Aldo. na makatawa yung mga nita. Palagay mo. Laro Pero na ini- pandemic pa kanita ya. Oo. Par, Pero kasakit yun medyo naparte tang pemya daging babo ka rin. Medyo kaya na rin. Ano minsan, binyay talapin. Pila nung Aldo kanyan mamaya di kay par, di mayor. At tinang may kwaka. Tulos. Tang tiro na rin kaya. Nung kaya no ka rin kaya kamanyan. Minyukad na lo. Away kayo, Jerk. Nakaano na kayo? May kakain no? Hindi pa rin? Pero- Pati si June wala rin? Ba't ang hina Uy, ni nyo? pining kaya. Wala po. Uy, ni pining mahayot malilyari. Di tangala naman tutong baling may demolis. May Wala. nikuha lang kabun. Uy, tamo. At iba pin par, kumbaga, inamong ingay. Kunyari, wala na yung bali. Kaya ba't, siyempre, mas dapat priority na talagang atin yung baling may Iyan pa yung sira. metong kareng makapagkalulukan ng Pilipino. Baka hanapin. Wow, Kain baka mapag-take kayo lang take advantage. lang Dapat Yan yung metong kain. dapat pare unahan da talaga, reta talagang kalulu. Oo, retang ala. Saret ang atin talagang tutong baling may demolish. Oo. Kasi ding aliwa atin kung balo. Kunyari, makita ko ng kamo, wala namang baling Oo, may pa. sira, pero Kunyari, may ito nikalang pa. gabon. Hindi ko ayan. Tsaka ating pamilyaring makanya par, ating medimolis, meto ng baleda par, pero Oo, retang oo. kaya da par, Ako wala pang akwada ng apat o lima la ring akwa ng Loti, lote par. Pero Pati may rin nga anak balik. namin nga dinan-dinan lo. Oo, itapin eh. Ting masakit yan. Yan yung kain. Meto nga ang baling medimolis par. Imbis na rin talagang may demolish ding manikwa, ilaring may manikwa. Par. Atin mo ring senaryo na ingbali na milyon na halaga pero man may nikwang gabunur kong lipatan na mga niyan. Uy, Tamo na Yung mga kanya na bagay, yung masasabihan na, ay, daka na naman pera, mininitang mesira na, tatinyan pa niya Oo, lingabon. may perwisyo Yung kakayan ka rin. Maskan ka, dapat nadapin kanina. Kaya ka rin, may perwisyo yung tao. At the same time, ibigay itang karapatan na kasi para-pares kayong may demolish eh. Nang pisabihin ka rin nung atin-atinan yung may demolish wala. Yung pisabihin ka rin, para-pares kayong may perwisyo. Hanggang naman tapik patalakad ng baling hanggang milyon niya ito. Ipagalan ito na naman inyadit eh. Dapat medina niya rin. Takal mo kanyan. Malaman niyang kay, yan yung kanyang magkaya kami, pandemic, mami lang kaya pa, ating kung dimdam kanta, yun ay didinan niya na, nakadakol na bali, tama ka niyan. Wait, tang kaya na pa, detang pot natin mong relief, mga tanay tang makakaya, tang makaplastik ka pamangan-tamangan, mga niyan. Rasyon niya ba? Ayuda yung ayuda. Ayuda na mo ba ano na? Pwede tanggal meto nga pamilyang atin maka-abroad, ano nga niyo? Oo, Meron kasi ba, Bawas nung point tanggapan sita me. Pagtinggap me, sabihin daw, karakalda na kailan na, kwaltada na, kunane pa na. Alam mo nang dili, naging man makwalta sakto kaya mo, may patsyempo mo talagang may kapagpagawang baling mga niyan. Ni kasabihanan da kang makanyan na, pingwane pa na. Pingwane pa, pero nung mo naman pingwa, nung mo naman pingwa. Panistita. Kaya mo na naman nila, napagkaya kaya, pingwa. Blam mo nino naman yan na naman. Oo. Pero ang totoo tapat, detang bibiyada kaya kukunan mila, lilipat mila kayo ng bibiyay mila mo. Pamiyay mila mo naman. Kukunan niya itang dagi para isaw piyakaretang kaya mo naman. Dapat makanyan talaga. Reta mas mangailangan. Kasi, pati-pati king makanyan kasi kanita hanggang ating kampera. Pati kaya nila ko naka-access kang makasaliga makanyan. Tsaka respeto na rin kitang meme ito. tatanggap at saka Kera ka lang karang tao mo rin tang potang kabiyan ng makanyan. Makanyan niya mo, anong makanyan? Bagay lang kami, appreciation. Ungrateful. Deng taong makanyan, detang kaya excuse my word, hanapin detang ungrateful motherfucker.
Itang dininan mo ne. Ay, ini mo, ano. Naluyay itang binyena ng mga niyan. Makabusit lang ito. Detang, May sayang yung oras ko, ano pa yun, detang ungrateful person, makakulami ang susokan din mga niyan. Wow, Kayla, dininan Kasi- mo na la. Kayla, parereklamo na po. Ay, Kasi- mga taya pa niya. Oo, mga taya mo, nakipatay mo. Kayo, Kakananan niya, man tama kanta. Yamu, adan nung kakain yamu. Pero Kayla, nung emo dinan. Wow. Bala mo. Wala, mga niyan. Masalang didinan din mga niyan, detang amon dang ungrateful, ano. Mas manyaman lang susokan, detang nanamin binye mo, I appreciate da. Ting masanteng, dapat makanta talaga dapat. Kayla, itang ugaling ita kasi api sanay-sanay na. Yan, speaking of sanay-sanay. Pag sinanay mo ning metong nga bagay, itang makanyan ka ugali, nakasura ugali. Api na yan Nung emo bayuan yan. Api na yan. Makanyan lang ating kalulu. Kasi may sanay lang itang routine da. Itang pati nga po, lumabas siya ini. Okay na. Kabukasan, makanta na naman. Kabukasan, makanta na naman. Pansin mo na mo matuwa na ka. Nakapala capable magobra. Itang mabigla na ka mo na. Wow, kahit ang ating mo talaga mangyari Makanyan ito. lang mga lulu kasi milabas na ako man napon. Siguro milabas ko rin ngayon. Alalang gagawa na panibayo. Unlike karetang mikukwalta na ako, tutuman na yan. Sinabi ko rin kang kaya ni kang... Madalas ko sabihin kaya kayo ni Jerk, kailangan natin kang bayong gagawan. Kang mag-expect ka bayong resulta nung paulit-ulit mo yung kaya kang gagawan. Kailangan niya na may gamat mo. Ating sama palakpak. Ulit-ulit yan, mga yan. Ulit-ulit mo na nang i-expect mo, papalakpak ka ulit-ulit, bala mo na yung sound, makanyan yung sound. Pero mag-expect kang gitara yan, mga yan. Kaya ito, At saka- kabalbalan ta parit ang paulit-ulit yung gagawa mo, pero mag-expect At saka kang itang maliwang kahit- Wala mo ta pinamanuan ko, utang oras pin. Wala mo tang ating kang mitatagan na libreng oras. Timo, ating kami itong oras sa libre, itong oras. Ipanigaralan niya kahit ang kaya mo, nung tang kaya mo kanyan. Parang spare time mo, dapat natin Gang isipan maliyari. mong nga ka manakitang kitang gawan mong oras ngita, nung ating kang abalong kaya. Oo, ito, there's something hanapin. Totoo yan, At saka, ating ko rin nabasa aking libro, sobrang gasgasitang kasabihan na never give up, ano na. Yung never give up, naman totaling never give up ito. Dapat, never give up, pero along the process, ating kang gagawang aliwang discard, ikaw bang may give up? Kasi, nung never give up, kaya mo kabuding attitude, same technique yung aming gagawan mo, kita kalupanitang kaya ka pa, mga taya mo itang yung never give up. Alang malyari, dapat, kabang manaya ka, at the same time, continue siyang mag-evolve yung gagawan mo, kaya tang baging buri mo, tagumpay ka Kang natin. gagawa na natin. Oo. Halina Pa, matang kumbaga, maninaya kami. never give up. Wala na kang magagawa na. Wala na akong magagawa na long diskarte. Alam mo rin. Isipan mo rin guys. Nonsense, hanapin. Deng aliwa, mamasa lang. Datang yung Aldo, datang Aldo, mikwal tao rin, nanong mga niyan Wata, nanong, datang yung Aldo, mga mikwal ka, pero wala kang gagawan. Wala kang gagawan. Totoo, okay mo magipagobra, okay mo yan Alang mali kay totoo ito. makipagobra. Ngining mali ka rin nung makukontento ka kitang kahit mo. Yan tang kabud na ka magobra, kaya rin mo may gobra, muli ka. Tuturan mo kasi kailangan kong painawa Pagalkampag kailangan kong painawa. Ngayon ating kangigit opportunity. Uy, panigaralan mo yung mga kanyan, patse may biasa ka makanin, pwede kang manakitan extra. May pinansin ka, may gobra, mapagal na ako bukas na mo, tanga man hanapin nun Mumunang isipan ta ka rin, kitang oras ng ito. Ako manakitan, ka rin. Ako man manakitan kita nung sayang ting oras ka rin. Pero kahit balo pare, itang skills na gawa ng ito. Patse may tipo nito. Another na naman form of kaito, panakitan. Ayan, yung naman ko, ka mag-expect tumubo yung mansanas ken pale. Ulit-ulit ka mana ng pale, mag-expect ka mansanas. Ngini, misip kang paralan para may kamansanas ka. O total, yung pale yung tatanam ko, maging mansanas, ibenta ko rin yung pale nga rin, ibenta ko niya biyasa ini, tsaka ako sa aling mansanas. Ita yung gagawang extra. Aliwa itang tanang-kanta na mo, tiyo mansanas. Tanimay na naman, hindi naman mansanas sa mga kanyan. May kakilala ng basis, balo mo na Paulit-ulit na discarding mali, hanapin. Wala mo itang kilala pari. Oo. Putang kaya ke. Dating Aldo, miswerte ang kuri na Mga nano yung miswerte par kung Matutuloy naman naging alayin yung gawin matamadyang mag-obra, matamadyang mag-apply ng palagay na ating marapagpera king marapana. Ay, ating data nga kain matuwa na Hindi pa. At kahit ang amunundang Ang populi doon na niya lang. kahit ang amunundang nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang gawa, nasa tao ang gawa. Totoo ito. Kasi kunyari ito pintang lagi kong example kaya pa mag-real estate o pa mag-gabon. Kaya pa mag-real estate, dakal ka kaya tang dakal tripping, kaya ba't alamang misasali. Pero, potang may tipon laretang tripping mong buyer, makanyan. Matipon larete Kabira-bira, mga balo, one of these days, karetan datin ripping mong areta,
ating biglang kumontak kaya ka na, uy, at siya pa ba itang makanina, at siya pa itang makanite. So, ating pan-chance. Ngayon, kaya pangras naman kitang tipong sopa na kaninga pong gino. Siyempre, po, ang dakal ka pipagalan na tinripping, dakal yung option ni nga pong gino na, itang tinripping na gini, ibe ako niya kaya ngayon karing kaya padala ng blessings. Kasi may gobra ka Pero nung wala kang gewa, kabud na ka may tutod keng bale, maski nga pong gino, nabalo mo na padala ng blessings na biya na kaya. Kala nga namang kala nga naman mangarap kong metong milyon or millions. Kabud na yung lagay kang harap yung balet, di kasi may nga takutan ka pa nung kanya batita. Manta. Pasula po akong kaya, pasula po akong loto ticket, na ba sa magkasailong bigyan pa rin mo pa. Magkasail lungog. Ay, hindi pa par, tapang kaya, tapang metong par. Dinapit ka na mo. Mendam yung pera. Pare, potang miswak siya po, bumunada kang diling kaya na. Pare, mga kang miswak siya na, kung lagi na ka man ba yan na, wala na yung magagawan. Wala na yung magagawan. Wala na ng swerting gaya. Panayan muna. Napanayan ng swerte. Muna akong diling bumawi kaya ka. Yung nakababawi pare ako, magobra na kang masalese ako. Palagyan na maripar. Makakulkulan ginto keng rapdam bale. Tsaka mo nang dili ako, totoo man maski ako maniwala keng swerte, itamang gagawa keng swerte tamo, hanapin tamo. Yung maniwala na, may swerte niya, inihadang makanya ikang ginawa ka rin, ang pong, at kaya na ning gino, blessed, daning awas ko ka rin, kaya ka, blessed na tao, tama kanita. Kumbaga, kumpara kitang swerte mo kasi pare, tang swerte, bala mo kaya bala mo. Lang effort. Maswerte mo kabud. Pero dito ang ating effort talaga yan, blessed la rin, kaya la rin. Potang maging kang NBA player, sabi mo, swerte ita may NBA player ali. Skill set ita na talagang simula pagka-anak na, dinevelop practice. Is kaya at ipigay kay English tang sleepless nights mga niyan. Kaya pa, ginotin niyang kaya mo rin yan. Bala mo program ya rin tang if then statement mga niyan. Itang mo, iral pa ng mga kanyan If ral pa ng mga kanyan, may workout yo, then, anong mga kanyan? Ito mga kanyan, cause and effect. Cause and effect. Cause and effect. Kung actually kaya, actually blessings. Kaya ni blessings, lagay kay Kenny. Ganaganang gawa king mga kanyan na bagay, manikwala kay ni. Ganaganang gawa king mga kanyan bagay, manikwala. Pero ito nga lang gagawan, alalang akwa. Mga tayo ito dapat kayo. Nyaya maniwala ko rin ka rin tang atsuking tawing kaya gawa, atsuking Diyosing lulo sana. Kaya, hindi naman pwedeng gagawan din editoring kaya, editoring Diyos. Potang kaya, talanding loto ticket. Pidami-dami pa mo kay loto. Lord, kapanyambutan nyo ko pa cherin yung boot ko. Kapit na, hindi ako kay hindi ako kay church. Ano mong makanyan, Hindi na pa kay makanyan. Kaya ba't susugal ka mong makanyan? Mimisip ka. Lord, akong manyambot kayo ni sana. Akong manyambot kayo ni. Wala yan? Mantapinin ka. Gawa na, skip mga yan. Tamanol dati. Ano yung kaya? Religious yan, makanyan. Lord, gabayan nyo kami na nakontakto po sana lalaban po sana lalaban. Pangadi mo yan lalaban. Sana po maniwala lang baril ko. Wala tutulay mo na, may kaisip king kaya. Gangster niya. Gangster. Yung kahit pa metong, itang naisip kong deng Pilipino, hilig daw, number one dang sasabihin ni. Uno man dalang matiyereng pera, atang mga niyan Uy, tapin. Number one na parteng sasabing mga hindi atang alang pera. Diyan ding matulid tang matsurang kaida, tang matsurang habi da diyan ding matulid. Balang panayan ka nito, buras mo lang. Buras mo ang pera mo. Nano yung burita sabihan ka rin, dapat ka mahilig kayong pera, mo dalang matiyereng, tang mga niyan, porque ilalang pera. Kasi da naman nasabihin nung atin lang pera pa. Totoo sabihin. At saka, yung pera, naman nasaling kaya, itang kasiyahan, yung pera. Ali, eto to yung pera. Naman nasaling kasiyahan, pero dakalabagay nga sali mo para makapagpasaya kayo ka. Totoo ito. Masyado tanang may kaya kitang karatang teleseryeng panalbenta mo, di ba? Masyado yung may mindset king makanyan. Entertainment ito siyempre, yung target na ka rin. Deta mo naman na, kumbaga, may natalugi mga kanyan, nilang tatarget na nita, pero nung talagang yung manalbe, at niya sariling pamag-aral, kumbaga at niya sariling kaiking utak na mindset mga kanyan,
na paniwalan tang makanita. Talagang Paniwalan kailangan ni kailangan talaga magkay ka. Sipat mo na sabihan ng dakang makanyan eh. Ako dakal na makanyan itang manutang laka ako kay bat abalitan ko kapag ang kaya mag-post-post lapang kain eh. Muna man dalang matereng pera. Para ako, kaluguran niya pa, kaluguran niya. Kung nyabang kitang lagyo. Oo. Alata yung ita eh. Kasi, sinubok yan akong kain kasi matsura yan, tutuman matsura yung kain utang. Malaw si biya ko niya mo kasi makasira yung pamikaluguran niya. Natin ko muna man kaluguran na may pagkasira lang yung utang. Yan alam yung sasabi ngayon eh. Kasi mo muna, peutangan metong. Linwal na kasi itang kaya ka rin eh. Linwal na itang pang-alpa ang pong kaya pa, itang kaya ka mo. Itang piutangan mo, mas matas niya kaya ngayon eh. Kaya ba't ikang manutang, makanyan ngayon o total, makanyan na makanyan ng milyari, mas matas na ikeka. Potang kain na kanyan, potang pamamayad ng makanyan, itang basic na cliche na eh, itang ikapang makasakit talaga eh. Ngayon, may kaluguran lapar, may kakaluguran kami, kami pwedeng miyabi-yabi kay GC. Pacheching metong, mamakoy metong, kasi mimiwas siya eh. Mimiwas siya, poto, singilan mo eh. Takay, black na po. Pwede niya yung pagkasaganan niya, kapag niya mawala na. Wow, ay kakit kayo pa natin ha, okay, wala yan. Mga advance yan eh, mga advance sa lawi. Makasiraya ako talaga may... Kaya niyang ka-active, potang kahit, potang atin ng maluang pisa dyan, nene magsin. Itang emo naman dalang mati yan, ang makanyan yung tindahan ng itang kahit. Emo talaga. Kaya laret ang mga nitang tao. Emo talaga dalang mati. Kaya laret ang mga nitang tao pari. Kasi nagdown ka, matula lareto. Yan yung bagsak ko. Hapin tayong kaya laret ang nito. Emo na dalang mate, pero ding lakwan mo, ilang mag-benefits ka rin. Isipan mo na mo mate na ka, pero sure mo pa rin lakwanan mo. Dahil mete ka, kaya ka nang utang daw, makanyan, uy, kaya mo na yan. Mamo, atin yung utang makanyang kako, ikay mamayad ka. Mali ako pang kaya, mali mo pa karitang utang na. Pero ako totoo, atin taong adwano siguro rin mete na tinutang ka ako. Datin lang utang ka ako, pero siyempre ako naman nasingil ka rin ang anak doon pong asawa na, ako naman nasingil. Internal kayo, nanggawang ko screenshot. Kaya yung screenshot, pwede mo lang i-edit data, photoshop mo lang. Tsaka yung kay Ken, may tumuring keng makanya na bagya kasi, dapat kaya itang itapin tang keng discarding kabiyayan makanyan. Itang dapat dakal ka source of source of income na susubukan makanyan. Mo kabutang magbasi ka getang metong panagitan na hanapin. Dakal ka basket. Kaya itang papakin ditang kaya do. Timo itang gana ka makanyan. May ka budget kang maragul. So pang kaya makanyan. O timenyat sa opya katang tingkang binulus. Ratang makanyan, tamblang paluan tangan ng kaya da. Tsaka itang kaya pa, mamanandam ka pera, itang salwaming yan naman talaga kailangan salwan. Siyempre hanggang... Kumbaga itang kaya mo, itang blam kapritsyo mo, makanyan na hanapin. Kaya dakal mo naman mag-girap. Kaya pamanutang. Manutang la, masanglayan baleda, mayabit la. Siyempre hanggang mag-girap la. Wag, yung gamit ang damo keng bisyo, makanyan, ting masagit yan. Manutang lang mo pa, tas may scam la po. Iting masagit. Kaya yan pa itapin bibalik tayo kitang kay ing pera nakapin makasaling kay itang literal na happiness sana itang kasiyahan ka makasaling makanita pero itang gana-gana nga sa sali mo makapagpasaya kaya ang itang gana-gana nga gagawa na kalupag yung dininon ming taong kunwari tingkang ngikita kay tingkang ngikita pakakaluluy may lunos ka kayo dininan mo yung pera, ka masaya ka nita. Siyempre masaya ka, ating ka nga kaya eh. Pero yung meto nga syuken. Itang data sasabing makanya nininga dari realize. Itang nga gagawa na nga lang pera. Bakit dakalol daper? Bakit dakalakurap? Tutuita. Yeah? Bakit yan, nanti mo, pati parang rapist bakit palagyan mo natin lang pera rin? Kailangan na pang mag-rape? Malila. Diba? Madakalak krimen na impibatan lack of money Tutuita. Kulang ka pera. Tsaka itang kaipen itang kasabihan ng buri ko simple mong biya itang masyado yung maragulit ang salitang simple kasi yung nabanggit na yung muring kaya ni Asian Gasa yung simpleng biya itang ating kampera kasi mananya making simple totoo yan simple yung biya po ang ating kampera kasi maging niya simple may sakit ka simple mo inaman yung magpa-hospital kaso para maging simple yung pa magpa-hospital dapat ating kampera para simple yan mo munta ka mo kayong hospital lumub ka mamayad ka apin na itang doktor simple yan talaga ito ngayon maranop ko simple mo talaga yung biye
Merano ka, munta ka restaurant, munta ka ating balas. Simple. Apin yung tang gawa ng Diba? example dati na sabi ko pinanya mag-network, itang simpleng sake kang kaya, simpleng sake kaking kotse mo, munta ka puntalan mo, tuna ka. Kumpara kitang sabi daw, simpleng biye mo, itang pa-jeep ko mo, pa-trike ko mo, silagay ang trike ni, jeep ko, miglakad ko, makataya ka, biye po, tating pang menagit kaya, kapogi na ita, kaya tayo, Simplita, di ba? Simple, komplikado ito. Komplikado yung biye mo, patsela ang pera, tutuman. At saka, gana-gana naman gana-gana ngakakita mo gana-gana ngakakita mong bagay. Bakit akakit mo rin ang makasakeji pa, itano ala papunta. Muntala, king obrada. Naning gawin tayo king obrada? Mag-obra, para nakitan pera. Makanyan gana-gana ngakakit mo, pagtsemintana ka, munta ka kaya simpleng syudad hanapin. Gana-gana ngakakit mo. Magpadurot ka rin pera. Dito sasali, ditang consumer, kailangan may pera talaga. Ay kahit ano ito. Although, ditang aliwang Christian, sasabihin daw na the love of money is the root of all evil. Totoo ito, na inglugod, na ita kasi nga kakalingon na pare. Inglugod king pera, itang bala mo maging Diyos mo na itang lugod sobra-sobra nga king pera na atina ka. Actually, ating pera, mo talaga root ng evil. Kasi lack of money is the root of evil. Ing patsyating ang pera, i-amplify na mo naman. Nung naan mo talagang tutungpa nga tao mo. Patsi ating kang pera, nung anyang ala kang pera, mapanyawp na ka. Sigurado po ang ating kang pera, lalo kang maging mapanyawp. Ngayon anyang ala kang pera, damons na kang sugarol. Pota may ka pera sigurado itang mo yung i-amplify mo sigurado itang ugali mo itang sabihan ko pintang lalako ditang kaya kasi kakalimon ditang love of money. Itang kaya pinyaning madalas dang kakayan kasi aki mo the love of money panedeng papost yan kasi alalang pera. Aliwa naman tang kay ita talagang kaya ita the love of money tutuyi tutuyi tang pag sobra-sobra gagawin mo rin Diyos. Bakit ating kaya ating kurapa official isipan mo kunwari senador ini dakal ni pera pero magkurapya po. Sobrang lugod na kayong pera. Masyado yung adik kayong pera. Kaya retapar. Blam, itang milyari kaya katamo kayong guy. Siyempre, kayong Margot mo yan. At atinang mo rin kahit, retang, siyempre, di ngaliwang atinan or negosyante mo yan. Ela pa makontento na. Pag-interesanding yung lugar mo yan. Siyempre, ating panyaling makanita, bunas sabihan, kaya na ka, okay na kayo. Okay na. Kaya, di ba? Tang mga bagay. Murida ang kinandangan niya ba? Kaya ka rin. At naman negosyanting mapera pero pa siya gagawa lang bagay makanya na lang may apektuan. Nakaluparetang makanyan par. Itang alanong pakyalang ka retang may apektuan basta kiyao, dagol na rin pera. Ita, dakal mituturan na kayang makanyan, dakal mituturan. Pero number one, detang love of money nga man ng mga reta, detang malugod ka rin pera. Para karela kasi, lack of money pa rin yung malagyari. Kulang la pa rin pera para karela. Kasi par, nung nararamdaman na sobra-sobra na rin pera kung marini. Gawang makanyan nararamdaman na kasi, kulang pa yung kaya ko. Sobrang greediness. Iyan kasing niribat na dati ka ako O mga nang loret ang makuwalatang kaya ng makanyan. Lack of money ako kasi sinabi ko retang makulangan pera. Lack of money ang makanyan is the root of all evil. Mga nang loret ang makuwalata. Para karela, yung pagramdam na lack of money pa rin karela. Porque ito lang billion din, burin sabihan satisfied na lo. Diba? Pero paano kayo? Itang sample na mo pa, ika par, bisa ka, dinanda kang metong kaya na par, at 2 billion. Sabi na itang kitang kaya niya, ikit kaya mo rin kayong mimini par, at 2 billion par, dinanda nga 2 billion, metong yung kapalit par. Nano? Bukas namin gising na hanapin. Buwan itang mga kaya niya. Siyempre, MAB O, sample na mo, aliwa na ika par, ika bigising ka. Sample na mo kaya na mo, excuse na yun par, kunwari, dinanda nga 2 billion par, itatang mo bukas na gising, aliwan tao na ita Eli ka pa rin bisa. Kaya ka pa rin bisa. Kasi kaluguran mo yung pengarin mo. Siguro, alwaret ang demonyo sa kain. Dahil si demonyo sa makanyan. Tingong kilala, nagka-demonyo sa talagang pama nagkasanay-manay, tatang na. At yung demonyo sa makanyan, tutuman. At saka itang kaipin, yan, itang kwento mo makanyan. Siyempre, ding audience sa kanyan, pota, banatan na katamo, ninuwari din, at tinuwaring talagang big shot lawari din, makanyan natin. Ikatamo yung sabihan tagin, hanggang ordinaryo tamo mong tao, ay isip tamo yung kahalagahan ng pera. Ang kahalagahan ng pamag-hassle para managit ang pera. Kasi po tatin tango dyan ganit, ang banatan na katamo ba? Makataw ko rin yan. Makataw ko, sasabi ko manita. Kanya ating
giwa tayong podcast sa ini para kitang ordinaryong tao na apakita mo na maski ordinaryo tamo mong tao, eta naman makwalta, milalabas mong kaya. Pero eta naman kitang makapangan kasi talaga namang nakakita naman king lifestyle tamo na okay naman maski baka na ano. Pero aisip tayong makanini par. Imagine mo din ganaganang tao kayong paligid tamo, aisip tayong makanining klaseng mindset. Siguro mas lalong maging masantling yung kay. Yung balang household, diba? Taping mimisip makanyan, maski kami kain maski kami tang makanyan makwalta. Kaya rin kayo, ilakwan rin kayo yung salitang ing makwalta, makumpisa kayong utak, puso at saka gamat. Action hanapin. At tingkapin utak, tingkapin kaya, tingkang puso na kay. Pusong may kwalta ako, sumahop ko mga na mga ganyan puso pa, talagang mo. Sumahop ko mga ganyan. Skills mo naman kayong utak, mamutakti hanapin. Kaisip mo mga ganyan gagawin da, yan nagyong-nagyo yun yan kaya mga ganyan, nagyong-nagyo ko. Pero kulang ka gamat pa, kulang ka action, alam mo. Kaya ang combination yan Speaking of in action, iparang Kimboy, ako kapag bilban ka ng king action, iparang Kimboy, para sinabi ng gawang king apartment ko para may mong pinangaldo kapunta ka rila makasinta makagawa nila action mabilis tang action. Ito yung kaya ito makanita yung metong king kaya skills mga ito. Pero kahit tayo rin itang opportunity mo rin kasi kalupadila diwata eta naman kasi para-pareho mo rin para mo rin ka rin tangaliwa itang opportunity mo rin diwata may ka opportunity kasi makanya iboy dila inyong opportunity yan tutuman iboy dila inyong opportunity yan sini ka siya mali strategy inggewa na kasi pikya po sana yung patda di kay Rendon Tito Mars ininis na lang ang tao ininis na lang hoping na patse may inisla, di na kalya followers, mag-vlog yun. Makanyan. Sana nga timahan yung gewa na, mid-vlog ya pa kay bat, katukin ang gewa, kaya mag-apologize siya. Alam, may inis kayo. Ay, magkanaka naman pala yung gewa na si... Tambing ang may inis May inis yung tambing. Tapa mo ang kaya na yung itsura na pa mo. Kaya, at yung potential pa, tutuman. Kaya, playable, makaya na, mapyalong yun. Bing rugong meging kayang rugong melyari kayo, meging niya pang endangering biya na, uling may ako lamin ang todo. Kaya niya, pare na. Kaya naman din kayo. Kaya ditang order kang kayang makanyan, mga lunos na naman mag-deliver. Diba? Ilang minuto na rin tao. Luwa naman ni kayo, boy. Ding naman tao, in English ka rin the intention is pure, pero itang outcome, stealing men ang daman ka rin. Itang pure dirandang edat para di mo i-grab. Abon may tapare, abon may. Wat mo ito, kinyanan din huling balamot panagit daw. Simple mo, malatiyan kayo. Wat mo di Rendon, do kinyanan. Itapin itapin. Dali, ikay kasi, ating may post king address na Wow. Ito yung number 1 na yung magagapag kay pache king online, makaluwag ka address. Pinost mo yung address mo. Pinost mo yung address mo. Ay, da ka pa. Da ka. Namimigay din yata ang helmet ngayon yun, no? Tsaka ting makanya dapat dito. May shop ba? May shop. Balog dala rin. Malimulit kasing kaya na biro mo, karangal bintang grab kaya na par nang nanay mo. Sulit. Itang opportunity mo rin. Kaya may itang banggit ko na utak, puso, kay ba't gawa. Plus yung kaya, plus itang influence mo rin. Influence, itang kakilala mo. Ati mo, kang great idea na masantingin intention mo, buri mo na yung actionan. Ngayon, mangailangan kang influence na, ati mo, investor, makanyan. Madagulyarin po ito. Hanapin is not what you know, but who you know. Ating mo rin manyang quotes ng English pare. Kaya kasi parang, makanyang kurin kasi partang tapuntan sa natin mo. Pagdating kong boringgawan, ay isip gawin ko niya agad kasi mo kasi ay saling panahon para mali mo bukas na ating malyari or na hanapin. Ako pare bilibugyan kita mga nyan bagay itang execution mga yan agad-agad niya. Lang ito para pata sinabi niya mayari podcast o timano naapi na tang mga tang kumbaga iting extra strength hanapin king skills mga yan. Wow, ito niya matatanan ni kay tapari. Ikataw pare, kanya nga isip tayo mo rin tang kanyang kanyang simulan tayo sa bayang pa mag-vlog tamo. Timano, execution. Pache, may schedule ko. Happy nito, lulong pache ito. Hanapin. Kasi hanapin mabaling malyari. Timo, maki-schedule ka bukas. Mo. Tanong mong bigla natin ka palang lakad bukas. Ito rin kaya ganito.
Tanong natin kung oras ngayon. Tara, magkaitan na Wala mo, ang gagawin tayo din kay, ining studio ping. Bagit natin paring ni. Potang abanggit mo na parang na tirahan ng makanini, agad-agad tirahan na ng paring ni. Maski kunyari, akalingon mong bagya, pero ikain na niya, panatanan na niya, para agit me, tutala at tinakaring queue na tirahan. Happy na ito, mating tirada. May masasayangan ng oras. Masasayangan ng oras. Dito, apin talaging kahit tang, ang pang yan, idagdag tayo rin itang ing circle. Nyapin malaga na masalese ka pakikitungo keng gay. Kareng tao, ang pokeng activity mo keng gay, activity mo keng social media. Kaya ka masyadong papakit negative keng gay, keng social media. Nakangka bolang keng social media, nano nanin panggawan mo, nano nanin pamost mo. Kamuritan ne. Detang tao ngaliwa, daka ka kaya ne. Milalako lagana kaya ka, milalako lagay, minsan ang follow da ka. Kaya ba't makailangan kang obra? Pag-apply kong obra, mo makanyan. Itang ma-post yan, ka-negative ng tao niya. Ano, makananuming tanggapan yan? Kailangan, ngini pa mo, nung ating kang kay. Sa ngini, ang gangala ka pang planong mag-build something keng BM mo. Din kaya mo, din influence mo, circle of friends mo, bibuild mo na lang rin. Pipilinan mo na ulit ang golden kaya mo, golden goose mo, golden geese, golden goose. Tsaka rin kaya, detang pwedeng kaya, detang maging kaya mo one day, maging kalupaya, kung kakilala pa na mo sinabi ko actually kining pamagkain ni podcast at metong dating Indian Bisaya mag-invest buri na katamong talunan pero alipar maging kaya takaya maging under takaya side ka rin tang mag-expect ka pa talagang ngaliwang kaya at saka kahit tamo par matas yung buri na kaya pag may nakitan 80% kayo 20% malam gimana natang magubra diba? Tayo matsura nyapin magmakaninita mo para miga financial freedom ko kaya ba't tapos tangna na kaning kaya mo naman blam magpabra ka wala mo rin o kaya po Bisaya pari palit kaya yung 20% kaya katama yung 80% pwede tao yan kaya pang mag-vlog nang kakain mo kanyang kailangan tipunan tano rin circle of kahit itang kahit tamo mag-build tamo rin mahalaga na maging mayap tamong tao kasi the more na maging marukang tao tang nano mo itang stiga papakit mong uya ako ba siyas ko ako malako padilya ko ya ako malakay ko ang makanyan mala Daniel padilya ko bad boy ko ang makanyan itang papalto mong image yan datang ingaldo mag-reflect kaya kayan datang ingaldo i-trigger na kaniyan makalunos ko uy akin yan tang yabang-yabang kayong wari yung pinost mo kay makanyan mo buri ring makanining religion mo buri makanini ring kay maka Duterte mo buri makanyan makananta kasopan maka Duterte ko mo makanyan kunwari mo yapin minsan ako totoo kanita anyang magumpisa pa anyang kan Duterte talagang i-misis na mismo yung mamawal ka ako pangaras keng religion keng politics ka mag-post makanyan kasi patse may ka-open ka one day patse itang taong awen mo tabeli ka na ka maging niyang kahit maging niyang blamog gap between kaya kayo nga dua. Metong ka rin kaya beta mo dati. Metong ka rin kaya beta mo kain keng BWL dati para. Ating metong nga makakain ganito mga Pinoy yata. Pinoy ngayon binanat siya pa. Tinyang binanat na pinosta na. Duterte sanang mga hindi maniwala kang Duterte sintula mo mga kanya. Ngayon ako akain ko muna lang political kaya ngayon yari na rin ni Duterte yari niya rin. Kanita niya mga Duterte ko. Timig post, sabi na, sintula ka na rin maniwala kang kaya. May pa tiyempo that time ako susupport ko ang Duterte. Dintangitang time, pintala na ako. Manya di sa, ating kung kaya proposal king kaya makanyan, negosyo, makanyan ba? Tandaan ko, ako saan mo lang kaya, ako yung isip ko na. Ayaw naman in-open pa na diretso. Pero, it's ako. Pero, at the back of your kaya, subconscious hanapin. Kaya ka pinayag tang pwede ni naman to. Kaya pa. Kalupa kanita par buti kaya ako tutuman yeli bendi kanita ne. Anyang kami pareho political kami pareho political belief. Aliwaya paniniwala kay mila ko gana kay buong kaya pa kay buong eraser reds tutuman. Pero meaning balik ya pa nga bala mo kay itang mila ko itang political pati ako mila ko itang political paniniwala makanyan pareho kaming mila ko makanyan pa mag-post ni medyo burya-buryanan kita bego paretang kaya na vlog na subscriber ko pangini mag-comment ko pangini par kanya masakit talaga itang apis sabihan ng makanyan na dapat tutuman kaya bagay ito
panekang neutral dapat Neutral, ang at isarilinan mo na mo, total naman. Oo, Kaya ano bisa sarilan ka na mo. suporta? Alin, pwede naman suporta pare. Basta eka manira, Oo, getang mo. eka man daw ka tao, hanapin. Tutuita. Eh mula, buren mo lang kitang paniniwala tang, Pinoy lahat, tinagigit kayo, makanya naliway tang, Makilala. di maniwala kang Pinoy, sira akong buntok kang. Pachele pa nun ko, daragul to. Oo, Di tutuita. pateo pa, mati natin ang mikaluburan kayo kay ba't kain eh. Ako makapaniwala sa sabihan ko, hindi kasi few years ago, may tungko ka rin kain makanyang talaga. Tutuman, balo ko yung experience yan. Oh, Vitali, pakabahin kain tamo na podcast tamo, pilaning oras? Okay, sakto ya, sakto ya. Nga pa ka Sakto yan, 1 hour. Wait, tingko pa dagdag. Alata ng boses. Alata ng boses. Oo. Kentutuki, ratang bisang makiabi kayo ni. Mati pag stay, so akain siya mong kaya kami, ba? Talakad ko again gulat kayo. Bouncer yun, again. Ang mga talakad niya mo. Guesting na. Wow, ita, last na mo, last na payo. Tandaan nyo, ala akong pamaramdaman, ala akong pamaramdaman. Eko babanat religion, eko babanat kay, eko babanat politiko, eko babanat kay, ngeni yan, LGBT, gender. Kasi may itong rin kayo ngeni yan Ito ita. Pong K-pop, dito mga yan, dito ang bias. Bukas ang kumbaga, na rin, K-pop na rin, metal na rin. Paborin nyo na lang kayo, paborin nyo na lang itang paniniwala do. Mga yan. Kasi nung binanat yun, datang ingal do, what if one day may hospital? Ala na Hindi lang mo ko rin. laga na sumawag kaya. Ala na mo rin mo muna kayong, ito, may pagrespeto kayong balang metong nga natin. Na number 1 ito. Respeto na pa rin. Maski kay, dahil kasi makanyan par na bala may tapapayari. Dahil kasi makanyan tam, pareho lang mo ka. Kita na mo religion, pareho la religion par. O titang metong ni surog kali, metong ni santingaw kali par. Ito ito, ating mga yan no. Tsuking kaya mo rin tsuking respeto talaga. Kaya hindi ko ba dagdag? Dahil tamo sula po. Parang Kim. Parang Kimiga. Ano ba rin dagdag ni? Sige pa. Dagdag na nung ano retang Dagdag kay. kita. Lagay na nung ano kitang comment section retang kay. Retang yan nabanggit lagyunan din. Oo. Ita, sorry karang viewers tamo. Nung ating ngayon mo rin pisabihan ming topic. Pisabihan tayo. At kaya may kapag live gini, i-upload niya mo. At maging available yan rin ni keng Spotify. Ayan ayan yung kakayorin kaya keng babo. Spotify. Yan, Spotify at saka keng page, ang pogeng YouTube. Abangan nyo lang at pag mid-live kami one day, pwede kayong ipagkahit mo. Setup niya pa yung pag-live. Siguro Kumbaga, maglagay yung laptop kayo ni. Tapin, live kwentuhan. Kasi, Wow. maka-live ta na kanta. Masating ba? Ano matintang yung laptop kayo na? Kunwari? Wow, anta retang atin kuutang. Okay niyo. Asa sagot la. Oo, paid. Oo. Ayan Ayan kunwari kunwari ay ni, pero aliway ni laptop, syempre, kaya mo. O ito, big comment kay Jericho, ano daw ang, santig yan? Pwede. Dahil kakasabi ka rin. Wow. Ito mo, Masanita. ito mo, dakala salamat nung ating kamburing padalang pamangan Kenny, patseto to din podcast, padalayan Talayan niya ka ng tane. Kalau yung vlog ni sasabyan, pare ka rin kain ka rin ordinaryong mamamayan na hanapin na bisang i-voice out yung karilang buring sabyan. So ita, dakala salamat at Lagero Streams signing off. Yeah! Lagero stream.